Kailangan ni mama. Ano nangyari na sa iyo? Aking nga, hindi kayo asan yung ganun ko? Hindi ko pa makalimutan mag-vlog. Tayo sa Maple. Kita ba? Ay, di pala. Maliligo tayo. Okay. Infinity pool sound. Ano? Ito yung falls. Diba? Sana malinaw yung clip kasi siyempre nabasa na yung waterproof case. Si Mami. Dito tayo. So, siyempre tinanggal natin yung cover up. Meron silang ganito para sa room. Ay, dito lang. Kita kasi malabo. Ano ba kalalim? So, parang ang lalim pala nito, pero kaya rin lang. Ay, malalim.
malalim pala dito. Pero okay lang. Diba? May ganito para yung room number. Diba? Ayan. Hanggang bukas kami dito. Ito kaya yung nanay ko. Water. Yung view. Ganda, no? Playa Montana. Ito yung best. Oh. Ba, ang ganda ng falls. Ano din yan? Salt water. Maalat. Like yung tubig dito sa pool, salt water. Kasi yan yung view. Diyan yung snorkeling deck. Or kung anong gusto mo dyan gawin. Tapos, yan, may mga nag-snorkel dun. Kaya nag-snorkel ako dyan. Nang sandali lang. Yung mga nipahat. Tapos may mga nagsisimba dyan. Over there. Ano pala yung breakfast? May pa free breakfast. Nagsusumba sila. Diba? Bigay na bigay mga momshies. Sabi mga fishes dyan na mga small. Ako cute. Saan si mami nagpunta kayo? Yan, may malaking parang events place to. Nakita ko sa internet, pwedeng reception, wedding, ganyan. Ayan yung hotel rooms. Yung view, ayan. Parang third floor. Tapos yan sa baba yung pool. Yun na makita kasi may ano eh. Cottage, snorkel area. Ay, mababaw na. Low tide. Layo mo. Hindi na mag-swimming. Magwapas yung pawis. Ano? Tara, pamilit na lang. Tara. Kasi sa marunong tayo na pag-ulit. Ito pala yung rooms. Hindi ako nakapag-room tour. Mamaya na lang. Ayan o. Dun kami. So, for some reasons, hindi po ako nakapag-room tour. Sorry. Tapos may malaking pang torchlight. Tapos sa kabila, kabilang na yan. Resort. Tapos bundok. Yung dinaanan nga namin dito pa zigzag. Hindi ko na na-video kasi patulog-tulog ako kasi hindi ako natulog eh. Maga kami umalis. So, ayan ang view natin for today. For tonight. Baba tayo ulit. Dahil low tide. Check natin. Ito yung pool area na may mga kids. Salt water din yun. Tapos merong ganyan. Activities. Tapos, ayan yung price.
Low tide na. Means may pang-pang na. Kanina wala eh. May ilaw na din yung hot. Take a look around. Ano yan? Kung gusto mag-video. Ayun, hindi ako sanay. Sige na, sige na. Ayoko! May spotlights. Ang ganda, no? Baba tayo. Yung kanina hindi to kita kasi mataas yung water. Aray ko. Pero ngayon, nakakalakad na tayo kasi low tide. Ano, lalaki ng bato. Can you see that? Diba? Ayan, ang ganda niyan sa dulo. Ayan. Diba? May hagdan. Ano din yan? Cottages. So pretty and peaceful. Hindi masyadong maingay dito. Kasi konti lang tao. Ayan. Ito yata yung tubo para sa pool and dyan sa ano kasing tawag dun? Sa falls. Mataas yung short ko. Diba? Dun yung restaurant. Liwanag ng buwan. Ito ang view. Madilim na, pero umaakyat na ulit yung tubig. Mag-high tide na ulit. Pa yung pool. Tubig from dagat.
May mga sa gabi ka ron. Oo. Hawak ako. Nakatali sa ilalim. Eh, hindi naman kami marunong naman. Eh, ikaw, laki ka sa dagat. Ayoko nga, hindi naman ako kayang dalhin itong tali na to. Sabi ba, wala ka kayang mong dalhin. Abot po ba ng paa dyan? Abot po yung paa, hindi. Tatangay ako ng ano. Oh, hindi namin ito, no? Kaya nga wala. Dito wala. Hawak ka dito. Pumunta ka doon? Ayaw mo pumunta doon? Malalim doon, PJ. Malalim. Huwag mong sakyan yung tali. Hindi ka kayang sagipin ng tali na yan. Pero gusto mo doon pumunta. Kaya mo ba lumangoy? Kaya mo ba lumangoy dito doon? Oo, hindi nila kaya tulit. Ay! Ano lala? Tali. Hawak ko nga lang yan eh. Malalim sa gawin na yan ah. Oh, doon ka lang sa may white. Yung mga buhangin lang niya to. Pagka nasa bato ka na, ito oh. Wala namang batong ano. Puro bato. Dito? Ayan. Meron po ito dapat parang lumuwi. Dito. Isang ano na yan. Ano na sanay maglaki pa lang yan pala? Ako nga tinakailan na ano ba ko? Pinakaganda rin lang tayo din eh. Hay, wag! Bakit? Ayaw mo. Kay Paula, kakagay mo. Kay Paula! Sino kay Paula? Fourth floor, mami. Napaka-ano. Gawin mo na lang pong puts pa. Gawin mo na lang puts pa. Tingnan mo, magkamukha kami ni Nancy sa kayo na ito. Anak lang yan. Anak Di ba pumapasok, mami? Ha? Dilat ka lang. Gilas ba? Dilat. Ako mga malulunod, kaya ako hindi nakakahinga pag gano'n. Malalim mo dito. Di pa eh, hindi mo lumalim. Dali mo sa balsa ka, pre. Gusto bang yun sa balsa? May lumot din eh. Oo, malumot. Lalo mo sa balsa. Si Kuya. Mami, nakakahinga ka mami sa tubig. Di ba? Di ba, mami? Ano ba, mami? Oo. Nasa balsakan na eh.
Mami, meron ka. Nakakain kasi tubig ah. Hoy, pero nakita ko isda. Ang ganda nga. Hello! Nakakunot noon ni MJ. Jessie! Ma! Ma! Hi ka! Video! Oo. Wala sa mood.